Bunor inibas. Subay ulit yan na ni pa. Wow, magayon nun. Ayan guys, ang tanong ni Papa ko. Yung pamangkin ko sigaw na sigaw. Natakot sa ukay. Yan, kukuha yung papa ko guys. Ilalagay namin sa ginataan. At ito naman kapatid ko, nangunguha ng pako. Yan o, kaya day. Yo. Greeny green. Greeny. Hi guys! Ito, may libreng gulay. Pako. Mamaya, pako. Favorite ba ganyan guys? Ayan, kuha ang papa ko ng aming tanim. Ayan ah. Kaya lo, sabagay, nagparauran man. Alam mo ibang layo. Yehey! Ang ganda ng sa bundok kasi Ano? green na green yung kapaligiran. Ang ganda. Yehey! So, ito na guys. Ito na yung mga nakuha kung free gulay. Ayan, may pako, sari-sari. Merong yan. Talbos ng gabi. At nakapaan ako guys. Ayan. Ayan. Ang dami kasing putik kaya nagpaan ako. O, ayan, di ba? Ayan. Paminsan-minsan guys, kahit sobrang busy ko buy and sell, magnegosyo, talagang binibigyan ko ng time minsan na sumama kay Papa para manguha dito ng mga gulayin. Tapos, mas nakakapag-relax din kasi ako dito sa bundok. Kasi tahimik, tapos maririnig mo lang yung lagaslas ng ilog. Sobrang nakakapag-relax. Tapos, nakakapagpapawis din ako. So, bagay na bagay sa katulad kong high blood. Ayan, di ba? Ayun, oh. Di ba? Green na green. Ang ganda ng view dito. Okay, bababa na ako kasi tatambakin ko muna to doon. Babalik na lang ulit naman ako mamaya-maya. Ayan. Di ba? Ang simple ng buhay dito sa bundok. Basta't masipag ka lang. So, hindi pwede dito yung maarte. Ha? Na yung iba kasi, yung magkapira-pira lang, yung parang umasinso na sa buhay, yung iba ayaw na umapak sa bundok. So, dapat tayo hindi ganon. So, manatili tayong nakaapak sa lupa dahil doon din tayo dadalhin, di ba? Pag namatay tayo sa lupa din tayo, kaya dapat laging nakaapak sa lupa. Kaya, kako ay nakapaa. Ayun na yung ate ko, tsaka yung pamangkin ko nandun na sa dulo, iniwan na nila ako. So, punta na ako dun guys. Ayan. Ang aking tsinelas, binitbit ko na. Binitbit ko na ang aking tsinelas. Sobrang dulas. Kaysa matumba, bit-bit tsinelas. Ang dami dito guys, mga, ayan. Ayan o. Mga halaman. Ayan o, diba? Mamahal niya sa syudad. Mga original na cypress. Ayan, may cypress dito guys. Ayan. Cypress. Noon, ang liit lang nito guys. Tingnan mo yan, laki na ng bato. Mamaya, pakita ko sa inyo guys, doon bato doon. Nung nahulugan ko, nung maliit pa ako. Ito na guys, ang nakuha kong pako. May libre na naman kaming gulay. Dito sa Sinibaan. Ang kabundukan. Ang asyenda ni Junior. Don Junior. Ayan. Nakapa ako guys. Tingnan nyo. Ito ang aking kutsilyo. Pagkuha nito. Para kasi kung may ahas, anahin namin yung ahas. Ayan. Yun na guys. Tama na.